Ako ang good ini. Kami. Ready to distribute the modules to Barangay 7, Poblacion, Pinapunta District, Samar. Thank you to the barangay officials and the driver of this child. Barangay Kagawad who is with us today. Thank you. Dali ka manimuon yung logo. Para pag-ihin mo ko, pag-ihin Pakahose, kapitig nga ba? Ay, kapalit. So we are now on our way to Barangay 7. Good morning everyone. The teachers assigned to Barangay 7 Poblacion Pinapunta District Samar are here. You can see it evidently that we are busy preparing the modules to be distributed to the pupils from grade Kinder 1 to grade 6. There are the parents already writing some of them, and we are distributing the modules to be given. We are very much happy to say thank you to the barangay officials for the child that they used in order to get these modules from our school. Thank you so much. With me are my co-teachers for education, Sir Joseph, Sir Jeremiah, Sir Marvin, Yours truly. At your service. May God bless us all. Thank you. Makikita yan na yan na niya para na ang pag-distribute ng mga modules. So ako nagsusulat ang iyo kung ano ang paagi. Makita ka mo na may kalamisa din yung printed. Aadadid ako kung ano sa Marvin sure kaya ano sa Marvin yung mga
ma'am, nga para barangay 7, ada iday nga nakakain. Ibubutang niyo yung anay, yung nangyara, di ba dito mga anay? Maligot kasi yung duro, maran anay, tapos iyo cell number, sunod. May kasi dito, ano ako lang date? Ano, excuse me. Intended inihiya talaga para hindi barangay. Health Declaration Form. Hindi barangay. I-content niyahan niyo ibubutang natikangan namon inihan amon orientation ng mga barangay officials. So yun na, as sunod ng page na din. So adi date, kung ano yan na time ng iyo temperature, as gamit din na thermostat. Tapos iyo ngaran, so sunod hini nga space, iyo cell number, ay kinahanglan ko na. So, it masunod na iyo, adi na, nga kagiging sa ngaran, cell number, nakuha. So, and so on and so forth. Si Sir nga ito na yun ni Sir Marvin. So, katulad naman niyo didaha iya, ano rin kami yung lingkuran, at naka-ready, at dito. Tapos, dito na itapon pag-distribute. Dito na nga paagi. Itapit nga di, kanan kinder to grade 3, nga side, ini, para di kita nakakami. Dito naman nga side, kanan grades 4 to grade 6. So, itong mga kag-anak, may mga anak, nga from kinder to grade 3, hain kuha nga di. And grade 4 to 6 naman, aagpilip ko na dito. Ano, Larado? So, na ito. Tapos, of course, atong pwede observe ito, proper social distancing. So, that's all. Any other suggestions or clarifications? May pa iparati ana, mga kag-anak? May dapat? How, ano ng ani? Basta dyan siguro kita. Magbilang na naaalay kita dito. Pag dudat estudyante, gusto na, di ba?
May aya, may aya. Hindi mo ini nga mga muski, ano? Iton pagbalik yun ikadto na iton tigangit alas 7:30 ngadat alas 10 may hanap na pangulat Alas 10. oo aga itunod nga doon kaya para makapagkuha niya at kabataan dapat nga magpaparaan para Ready yung yan. Okay, so we are on our way. Pupunta again kami sa bahay ng mga bata na hindi nabigyan ng anong module dahil yung mga parents nila hindi pumunta sa barangay hall. ayaw natin busta mantika at ito merkado Ano po kasi malino si tatay at nagbilis siya. Ibig sabihin ba nun? Tama. Pwede mo na kayo dalawa.
nga ran eh.